Tara, samahan nyo ako. Magluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon sa miso. Ito ang mga ingredients. Yan. Sinulat ko na lang yan para basahin nyo na lang. Diyan naman eh. Yan ang special pusit. Tapos tinta ng pusit. Yan ang special ingredients niyan. Yan, mag-init tayo ng kawali. Painitan lang natin. Tapos lagyan natin ng mantika. Ayan, lagyan natin ng mantika. Lagyan mo, tagal mo. Ayan, lagyan natin ng mantika. Tapos, painitin lang natin yung mantika. Lagyan na natin ng bawang. Lagyan natin yung bawang. Ayan, bagal lang kumilos eh. Ayan, gisa-gisa hanggang sa mag golden brown na yung bawang. Tapos lagay na natin yung sunod natin yung sibuyas. Lagay mo na. Tagal eh. Ayan. Lagay mo na yung sibuyas. Ayan. Pagkalagay ng sibuyas, gisa-gisa ulit. Halo-halo lang yan. Ganyan-ganyan lang. Vlog-vlog din pag may time. Diba? Ganyan lang yan. O, lagay natin yung luya. Ayan. Lagay mo yung luya. Gisahin mo. Gisahin mo. Gisahin mo. Ayan. Gisa. Sarap, di ba? Ayan. Tapos lagay natin yung laurel. Hirap kunin ah. Kunin mo. Ayan, lagay mo. Lagyan natin yung kamatis. Lagyan natin yung kamatis. Ayan. Tapos gisa-gisain lang. Ayan naman pagluluto eh. Gisa-gisa lang naman yan eh. Gisa-gisain hanggang sa maluto yung kamatis. Luto ng kamatis, lagyan natin ng ayan, dairy cream, butter. Baka naman dairy cream. Konti lang. Mahirap masobran. Ayan. Halo-haluin mo. Ayan, very good. Haluluin lang natin hanggang sa maluto yung ginigisa. Tapos lagay na natin yung tinta ng pusit. Yan, may dumaan. Gusto yatang sumikat na na. Kaya natin yung sagad mo. Sagad mo. Sagad mo. Isagad mo. Yan. Solid, solid. Nice, nice. Ulit yun ah. Dahan-dahan ah. Gusto yata ma-discover sa Hollywood yun ah. Halo-haloyin mo lang. Tapos pakuluin lang natin. Lalagay natin yung nor. Yan, mga sekreto para maglasang baka yung pusit. Lagyan nor beef cubes. Lagay mo. Yan. Tapos halo-halo lang. Halo-haloy mo sa sabaw para kumapit yung lasa. Maglasang bulalo. Yung sinusut-sut. Pakuluin lang. Lagyan natin ng Sprite. Yan, mga secret ingredients natin yan. Sa atin lang pagsabi ah. Yan, para manamis-namis konti. Lagyan natin ng asin, syempre, para lumasa. Asin-asin ng konti lang, para masyado madami. Pakuloyin natin, halu-haluin. Tapos hintayin lang natin na medyo lumapit yung sabaw. O tignan nyo, ang itim, di ba? Singitim na mga budin yung mga hype kayo. Sali kayo nisali sa politika, mga hype kayo. Ayan. Tapos lagyan mo natin ng toyo para lalo kayong mabaliw. Lagyan natin toyo. Ayan, konti lang. Nice, nice. Halu-haluin. Pakuloyin lang natin to hanggang sa lumapot yung sabaw. Ayan. Pag malapot na yung sabaw, lagyan natin yung pusit. Ayan, pusit, sariwang sariwa, napakasarap. Ayan. Tapos halu-haluin lang natin ng konti para yung lasa ay kumapit dun sa pusit. Ang sarap niyan. Yan. Tapos halo-halo lang. Tapos takpan natin para maluto na siya.
Tapos luto na ang ating bangus bistek. Ayan, napakasarap. Tara kain tayo.